Hello guys! Ang tutorial natin ngayon about sa yellow dollar. Paano siya magiging green dollar. Ayan, meron kasi ako dito yung etong thank you so much fish the member and super chatter ko. I-check natin siya kung yellow dollar ba siya or green dollar. Punta muna tayo sa Chrome. Ayan, nakalagin na kasi ako sa Chrome. Tapos, punta tayo sa video. Punta tayo sa live. Ito yung video ko, yung thank you so much, fish the member, and super chatter. Ayan, kung mapapansin nyo, naka-yellow sign siya. Ayan o, nakalagay limited. Ayan, ayan yun. Ito yung live ko na limited siya. Pwede natin pindutin yung add suitability. Tapos, i-ano natin ng request for review. Ayan. Request human review. Check lang natin yung box. Tapos, click lang natin yung request review. Ayan, re-reviewin ng YouTube yan. Yung ni-request natin tong yellow dollar natin. I-review nila yan. Itong ano ko. Tapos, babalikan na lang natin siya mga ilang oras or after 1 day. I-check natin kung yung yellow dollar ba natin naging green dollar na siya. Kung okay na siya sa lahat ng ads. Ayan guys, nakailang oras na tayo. I-check natin yung kanina natin ginawa, yung yellow dollar, kung naging green dollar na siya. Kung na-review na ba siya ni YouTube. Punta lang tayo sa Chrome, sa YouTube Studio natin. Ayan, nakalagin na kasi ako sa YouTube Studio sa Chrome. Punta lang tayo dito sa video. Ayan, tapos dun tayo sa live. Ayan guys, yung video ko na thank you so much fish the member and super chatter. Kanina color yellow siya, yung dollar sign niya. Ayan, makikita natin na kulay green na siya. So, ibig sabihin, na-review na ni YouTube yung video natin na allowed na siya para sa lahat ng ads. Yan. Ganyan lang kasimple yung yellow dollar para maging green dollar. Mag-request lang tayo ng review. Yan, ipa-manual review lang natin siya. Tapos pag na-review nila at naging okay naman lahat, magiging green dollar na siya. Ayan guys, sana nakatulong ako sa inyo.
Don't forget to like, share, and subscribe. LeilaniMelad. Thank you po.